さらーんと春チャンネル始まるよちょっと待って。はい。ありがとうは。なんで近いじゃないの？なんで近いじゃないの？Wow. Ganito kaingay guys sa Japan kapag summer season. Ang daming mga insekto sa trees. Mga ganyang sounds. Sobrang ingay. Kumakanta sila guys. Sobrang happy pati summer. Ingay ng mga insekto. Kulod. So ganito ang voice ko ngayon kasi may sipon ubo ako ngayon. Kaya ang pangit ng boses ko. Biking man. So, distance lang kami ni Bibi Haro ng konti. Kasi nga, may coronavirus tayo. Kaya tinitingin lang sa kanya. Uguhan dayo. Ang pamano. Masarap. Ice cream mo. Tapos dito kami sa kuin ngayon. Maaga. 6:30 pa talaga ng umaga dito sa Japan. Nasa park na kami. Kasi mamaya, around mga start 7 AM. Sobrang init na dito. Kaya maaga kami sa park. So, ganyan ang aking mga eye bags ngayon. Kasi wala masyadong tulog. Maganda dito sa park sa Japan kasi may tubig. Pwede ka maghugas ng kamay. Diyan. Tapos dito, pwede kang uminom. Ay, ito yun. Dukoy ko. Ah, iyo. Dozo. Kiyos kita. Gusto daw niya dito dumaan. Okay, hala. Ganun talaga ang bata. No? Ah! Saan yung mahirap doon sila? Ah! Are! Kutsu ah! Yabay! Wala na. Basa-basa. My goodness! Oh my God! Oh no! Ang expression niya yan. Oh my God! Oh no! Nanis ko no? Wow, ito eh. Kali nga, biking man.
わ、すごいね。あとはあ、いっぱいね。たくさんね。たくさんね。あ、ここはあれあとこれよ。これ。違う。これ大きな。これこれこれ。これも。これもあったり痛い。ここは上。んここはわーお。終わっ一個ない。た？いくない？そうね。あれこれはこれか。アンパンマンそこ？そう。